Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, magbibigay ako ng 5 tips na dapat mong consider kapag magpapaprenup kayo. May bala kayong magpakasal. Siyempre, tayong mga babae, kailangan natin na nagpi tayo, 'di ba? Ito yung prenup na about photoshoot ha, hindi yung isang prenup na dine-declare yung mga pag-aari ng mga lalaki mga ari-arian niyo ng mga dalaga binata pa kayo tapos nililista yan na na in case na anuman mangyari, wala kayong pakialamanan sa mga asset ng isa't isa yun yung isang prenup na pang lang naman yun eh. Yung mga talagang mayayaman na marami talaga silang napundar. So, ito yung 5 tips na ibibigay ko na to para naman to sa mga prenup na photo shoot. So, ano nga ba yung kailangan natin na top 5 important things ang photographer? Bakit ba kailangan mo muna tignan kung or i-background check yung photographer? Siyempre, kailangan mo munang alamin ng photographer mo yung background nila, kung magaling ba sila mag-shoot, marami na ba silang naging customer sa pagpiprinap. Yun yung unang-una mong kailangan na makuha. Ang natin is yung location. Bakit kailangan yung location natin kinoconsider din ang location? Kasi tayo, iba-iba yung mga bet nating area kung saan tayo dapat magpiprinap, di diba? Yung iba merong beach, yung iba merong garden, etc. etc. So kailangan natin din i-consider yung location ng pagpiprinapan natin. Dapat yung talaga yung gusto natin na ano para hindi natin pagsisihan yung prinap natin. So third thing natin, gown tsaka yung mga panlalaki na damit na susuotin ng partner natin. Usually kasi yan, kung ano naman yung suot ng babae, tiniternohan na lang din ng panlalaki. Yun yung mga kailangan natin i-consider kasi baka mamaya meron kasing mga motif na iba, hindi yun yung gusto mong meron yung mga motif na classic mga sinauna talaga ng mga suot, yun yung susuotin mo Minsan kasi pagka hindi mo naman type yun, syempre kailangan ka pa humanap ng ibang nagsiservice ng prenup, di ba? Kung hindi mo naman type yung mga ganun, suutan nila. number two natin na kailangan i-consider is yung fees o yung service fee ng magpiprenup sa atin. Baka naman kasi sobrang mahal, tapos hindi mo naman satisfied yung mga kasama sa yung mga kasama ba sa mga gagamitin, hindi ka naman masasatisfied. So, kailangan alam mo pa rin yung, yung presyo, kung talaga bang kaya ba ng budget mo. At ang pinaka-importante talaga sa lahat, na number one na tips na kailangan mo sa pagkuha na magpiprinap sa'yo, is yung kanilang packages. Package. Package ng service nila. Bakit? Dito kasi sa package ng service nila, dun nakalagay lahat kung masasatisfied ka ba o hindi. Kasi parang pagkain lang yan eh. Once na binasa mo yung menu, alam mo, ay gusto ko to, gusto ko to, gusto ko yan, ganyan, ganyan, nandiyan na lahat. Sa pagpiprinap naman, sa mga photographer, tas kumuha kayo ng list ng packages nila, pag lima yan ang kinuhaan mo ng photographer, tas ipagko-compare mo sila, kung saan kung san yung packages na magagandahan ka, magugustuhan mo at naandong lahat nakatak in lahat doon ng kailangan mo like yung una kong sinabi sa photographer kung magaling ba sa number 5 tas yung number 4 number 4 four, number four natin yung location kung gusto mo ba kung fit ba yun talaga sa gusto mong lugar tapos yung number 3 yung mga susuotin, syempre kailangan gusto mo din yan diba? kailangan lahat gusto mo tapos yung number 2 natin, kung pasok ba yan sa budget mo. Baka naman kasi nandun na nga lahat ng gusto mo, hindi naman pasok sa budget mo, di ba? Kaya nandyan yung number 1, pinaka-importante is yung package. ah uh, ako kasi, before nag prenup kami, talagang papakita ko yung link ng na nag kami o yung mga photos namin. Actually, wala nang video kasi hindi siya kasama sa package. Uh, sa mga sa prenup kasi namin talaga umanap talaga ako ng magagaling na photographer lima o anim ang pinag-inquire ko bago ko makuha yung photographer na gusto ko chinik ko lang yung Facebook page niya, yung mga reviews niya, kung magaling ba talaga siyang kumuha, tapos yung mga kuha niya, tinignan ko. E sa limang yon lahat sila magaling, lahat sila may mga um, sinabi dun sa, sa, sa pitik nila sa kumuha. Magaganda talaga yung mga yung mga model nila, mga nakuha nila. Maganda lahat. Kaya lang, dun ako sa isa, nag, nakipag-close deal. Kasi, yung limang sinabi ko sa inyo na, na limang bagay na kailangan nandun sa taong magpiprinap sa'yo, nasa kanya lahat. Kompleto yun. Magaling yung photographer, maganda yung location, maganda yung mga damit mura, abot kaya. Tingit sa lahat sa packages nila kompleto. Kaya sila yung kinuha ko. So, eto yung tignan nyo. Pwede nyo lang makita yung paano yung prenup namin. Balak talaga namin na mag ng medyo maganda talaga. Kasi, ang plano lang namin magpakasal is sa west lang o civil. Civil wedding lang ang gusto namin talaga. Simple lang. Kaya, sa prenup na lang kami bumongga so ito nga yung prenup ko panuorin nyo, uh, baka magustuhan kayo, at ilalagay ko sa comment box kung kanino kami nagpa-prenup dito yan na, prenup sa Taiwan parehas lang din siya ng presyo sa Pilipinas, pag nag-prenup ka kakaiba pa yung prenup dito kasi diba, abroad so sana magustuhan nyo at sa mga susunod nating video it's all about business naman tayo kung paano kayo mag-start ng business niyo habang nag-work kayo rito as an OFW. So, keep on watching. Pasubscribe uh, pa-subscribe na rin po ng channel ko. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kayong updated. Kasi marami pa akong i-upload na video na makakatulong sa inyo.